Asus number 1. So what is up guys? So I miss you all guys. So this is Mars B. Yes, so ang vlog naman natin ngayon is yung computer ko, no? Nakita nyo naman sa title kung ano yung title ko doon. This is worth 36k. Yes, hindi kayo nagkakamali, 36k po ito. So ayun nga guys, bibigyan ko kayo ng tips kung paano makabuild ng computer na ganyan. Yung hindi masakit sa bulsa at hindi kayo masasaktan bigla. Katulad ng mga ex nyo na sinaktan kayo guys. Mga ex nyo na sinaktan kayo guys. Alright guys, so bago natin tong ipagpatuloy, like, share, and subscribe, and click the notification bell. Woo! So alright guys, this is my computer. Ano nga ba itong computer ko? Ito yun guys, Ryzen 3 2200G with Asus Prime 8320K na motherboard, then 12GB RAM, then GTX 1063GB OC, then Funtech na casing guys. So kung naalala nyo guys, kung napanood nyo yung CPU ko dati, yun yung Vikings na case. Sumabog po yung tempered glass nun, kaya pinalitan ko ng Funtech. So ito, bago na naman to. PSU ko is EVGA, hindi pa rin nagbago. Okay, so ang gamit kong keyboard naman is TechWare Phantom 104 keys, RGB siya. Logitech G102 Envision na 24 inches curve. Doon yung makikita kapag curve sa gilid. Ito pala yung YouTube channel ko guys. YouTube channel ko. Ayan o. Yan. Okay guys. So okay guys, itutur ko lang kayo dito sa maliit na gaming room ko. Ayan guys, so ang una natin dito. Okay. Iyawn. Ayan guys, so meron pala akong controller. T-Wall. Sa Lazada ko pala ito nabili guys. So ginagamit ko to sa NBA. So ito hindi sa akin, hindi na sa akin to. Pero ito yung cellphone ko na Android. iPhone. Ayan, alam nyo na yun guys. Then ito yung ginagamit ko anti-radiation na glass. Buksan natin. Ito guys, ito yung anti-radiation ko. So ito yung ginagamit kong glass habang naglalaro ako or nag-edit. Basta nakatutok ako sa computer, ito yung ginagamit ko guys. Ito earphone ko, KZST Pro. Okay, then Funtech na case. So meron siyang RGB sa harap. Hindi pa rin mawawala sa atin ng alcohol. So isopropyl alcohol, wala na. Ubus na guys, ubus na. So meron pa akong ethyl. Hindi ko to bubuksan guys. Meron akong RGB sa harap na tatlo. Wala pa akong cooling. Ito yung GPU ko. Stock fan pa rin yung processor ko. And ito, USB hub ko. Meron akong sound card. Okay. Ang gamit ko guys na internet is Wi-Fi. TP-Link 300 dati yan. Yan ang gamit ko guys. Hindi ako gumagamit ng LAN. So makikita nyo lang na wirings ko guys is yung nasa labas. Binutasan ko dito guys. Pinabutasan ko yan. Para dyan ko ipapasok ang wire ng mouse tapos keyboard ko. RGB pad ko guys. Iyon. Ayan ko. Patayin natin. Ayan guys. Ayan yung RGB pad ko. So, naglagay pa pala ako dito ng tension guys. Para kapag mag-charge ako dito na. Okay guys. So, dito sa setup ko na to, hindi pa rin mawawala yung laptop ko. Ben yan guys. Ben yan ha. Okay. Ito yun guys, yung tips. Pinaka main tip, isa-isahin nyo yung parts. Like yung ginawa ko, mila ko lang motherboard and processor. Si bundle yung nabili. Mabibili bang talaga ng bundle yan. Yun lang naman yung pinaka main tip ko. Isa-isahin mo guys. Okay, so ang pangalawa naman, ipon ka muna. So kung anong meron ka ngayon, like computer na Core 2 Duo or AMD A4 or A series yan guys, or i5, i3, ganito guys. Unless na nagagamit mo pa siya, pagpatuloy mo lang yan na gamitin hanggang makabili ka ng bago guys or maka-upgrade ka. So alam nyo naman guys na naggaling ako sa AMD series na A8, tapos nag-shift ako sa laptop, which is ito yung laptop ko noon. Okay, laptop na ang ginagamit ko. Tapos nung August, doon na ako nakabili ng mga parts ng computer ko. Ito lang naman yung simple setup ko. So yung 36k na sinasabi ko guys na budget is panglahatan na yun guys. Kung ano yung nakita nyo dito is yun na yun guys. Yun na yun. Gastos ko na lahat yun. Medyo
nataasan ko yung price. Pero tama yung price na yun guys. So dapat na Zen 5. Pero wala eh. Kailangan ko talaga ng computer dati. Okay guys. Ito yung price list ng computer ko guys. So ang una natin, motherboard and processor. So ano yung motherboard and processor ko? So ang motherboard ko is Asus A320M-K, which is yun yung standard na motherboard ng Ryzen. Okay, then ang processor ko is Ryzen 3 2200G. Ang price nun, nagbundle kasi yun, 8,200. Then ang casing ko, Funtech na di ko alam kabag anong model kasi binili ko lang rin sa barkada ko yan ng 1K. Bagong-bago pa guys. GPU ko is MSI GTX 1060 3GB OC edition. Ito yung wala siyang RGB guys. PSU ko is EVGA na 600 watts na 80 plus bronze. Bilhin nyo yung 600 watts or yung kakayanin niya na ang lahat. So yung PSU na nabili ko is EVGA, nagkakalaga ng 2,500 or 2,300 ata yun. SSD guys. So ang nabili ko is Hikvision or kung ano bang pronunciation nito. Ayan, kita niya na. So ang binili ko lang is 120GB. 120GB guys. So pang OS ko lang naman talaga yon. SSD ko, Hikvision. So far, so good guys. Wala naman akong problema sa SSD na ito. SSD is nabili ko ng 1,200. Okay, so ang susunod natin is hard drive ko. So ang hard drive ko is dalawa. Isang Seagate, tas isang WD. Yung WD is 1 terabyte. Then yung Seagate is 500GB. Okay, yung hard drive ko guys, meron akong 1 tera, tapos meron akong 500GB. So yung 1 tera ko, nabili ko siya ng 2.5. Tapos yung 500GB ko is 1.5. Okay, so yung RGB lights ko, yung mga fonts, nabili ko siya ng 1,200. So meron na siyang adapter guys. So okay guys, nasa RAM na tayo. Is HyperX 4GB, then 8GB na 2,600. So yung RAM ko is nabili ko ng 3,000. Sunod natin is keyboard ko is Phantom Techwear na 104 keys. So far, so good. Ganda, wala siyang problema in terms sa paggamit ko. Keyboard ko is nabili ko ng 2,300. Then mouse ko is Logitech G102. Nabili ko siya ng 350. So okay, yung headset ko is 550. Matagal ko nang gamit yan. Then yung pad, yung mouse pad, extended to guys. Nabili ko siya ng 500 sa may Lazada. Then yung monitor ko guys is Envision na 24 inches na curve na 144 Hz. Nabili ko siya ng 7.5 sa may Lingayen. Magkakaibang store yung pinagbibilan ko guys. Kapag sanang mura, doon ako. Yun lang naman yung computer ko guys. So hindi ko to pinagyayabang guys. Ito yung way ko para ma-inspire kayo na makapag-build ng PC kung paano guys. So ito yun guys. Paano nga ba ako nakabuild ng ganito? So una nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, kailangan nyo mag-ipon guys, then doon nyo bilhin. Or bili kayo ng parts by parts para doon kayo makabili. Ayun guys, para hindi masakit sa bulsa. So ang ginawa ko guys, meron akong work pero sa isang buwan kasi hindi ganoon lagi meron akong shoot dahil estudyante ako. Okay guys, so guys, ang ginawa ko guys, ang ginagawa ko lang naman is parts by parts guys. Kunwari, nakapag-shoot ako ganito ganyan, tatabi ko yung ibang pera, tas yung pera na yun, ano bang pwede ko mabili dito? Bili ako ng memory. Okay, bumili ako ng memory. Bumili ako ng processor, ganyan. Ano yan ganito guys? To keep you achieving your dreams, kailangan meron kang motivation guys. Kailangan ganyan, ganito. So, yun talaga guys. Dati talaga pinangarap kong magka-computer. Yung talagang sarili ko guys. So, ngayon, na-build ko na talaga siya. Ito yung dream ko na computer. So, yun guys. Inunti-unti ko na mabili ang gusto ko. Dahil, yun guys, yun nga, meron tayong work, ganyan. Alam nyo naman guys, di ko na rin sasabihin kung bakit ganito, ganyan. Okay guys. So, ganoon lang naman guys, work kayo, or basta mag-ipon kayo guys. Kapag ano yung naipon nyo guys, doon nyo ibili. Pero, wag nyo pa rin kalimutang mag-save ng money para sa future nyo. Yes, so, ayun. Huwag nyo talagang kakalimutan mag-save ng money para sa future nyo guys.
Huwag niyong gagastusin lahat sa computer. Kailangan meron kayong save na money. So alright guys, so maraming salamat sa inyo. Then don't forget to like, share, and subscribe, and ring the notification bell guys. Yun lang guys. Ring the notification bell, right guys. So announcement, next vlog. So alright guys,